Bayra dito nga local te. Una yan, pilot mo nga local te. Special train mangin Mizoram Bayra di rail station. Movement ani. May doon nila Iyong lumay at iyong lumay Kanta may dolo lupa Lurali sa drama Sa may lupa kaniloni Yan dito video also. Diri mong bibela Pangkukwilay tuwan Wanag duralian ramin Lai tuwan ang lengke